Ngening eleksyon, paninto ng dareng kandidato ng endorsement dareng elected officials, manibat king lokal hanggang king nasyonal level. Mangalapla mo namang suporta ibat kareng miyayaliwang aguman, kalupad dareng civil society organizations. Inya paga nakaning Attorney Jacqueline Paulino, Legal Officer ng Department of the Interior and Local Government Region 3, ing memorandum malinwal ning ahensya dikilking panganan partisan dangening halalang pambarangay. Yun po talaga ang main ang main priority po nila, and not to engage in any partisan political activities. So aside from that, to give platform to everyone po, not only to a certain candidate but also to every candidate who wants to run for a certain election. Era kano dapat gagamitan din ng karelang otoridad, bang mga panya o suporta king meto nga kandidato. Huwag po nilang gamitin ang kanilang mga kapangyarihan para po pagbawalan ng isang kandidato na pumasok sa isang purok, sa isang barangay. Dahil lahat naman po ay dahil ang kandidato naman po ay pinapayagan po during campaign period ng mga kampanya. Dapat da kanong tanda na nakayantabe laring opisyal ning lokal kapanibalan king kaayusan ning eleksyon at pamagpatupad kareng regulasyon ning COMELEC. On the part of the DILG po, kami po ay humihingi po ng tulong sa inyo para po samahan po natin ang COMELEC para po ma-ensure po that the barangay and SK election will be peaceful and orderly. Maging model po tayo ng maayos na eleksyon, dahil nakikita naman po natin ngayon na ang COMELEC po is really trying their best po to ensure that we will have a clean and safe election. So yun po, tulungan po natin ang COMELEC and also the national government po in implementing this election. Samantala, nung sakaling may patunayan na makialamlaking election conduct, malyari lang midaluman administrative case at election offense. So una po, maaari po siyang maging liable for administrative case for abuse of authority. So ito po ay maaaring i-file sa mga quasi-judicial agencies such as the Ombudsman, the Sangguniang Panlalawigan kung mayor po ang involved. And maaari din pong he or she might be liable for an election offense which can be filed before the COMELEC or the RTC. So they can be held administratively liable po. Kaya Bailiana Kanilaw, akwing kaya kayong talasuyo, Karen Maurilio, ating pusong makabalen.